Halika, pumasok ka. Maupo ka. Mare, bakit mo pala ako pinapunta dito? Anong meron? Naalala mo yung sinabi ko sa'yo na type kong lalaki? Oo, pero matagal na yun, di ba? Oo, Mare. Pero maniniwala ka ba kung sabihin kong kami na? Ay naku, Mare, huwag mo nga akong binibiro ng ganyan. Mare naman, parang hindi mo ako kilala. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko, di ba? Anong ginawa mo? Pinikot mo? Uy, grabe ka naman. Dino, inad ko siya, tapos naging chatmate kami. Tapos, naging kami na. Ay naku, Mare, hindi ako maniniwala sa'yo hanggat di ko nakikita, no? Teka lang ah. Surprise! Ha? Talagang tinutuo mo? Ah, mahal. Siya si Mira, kumari ko. Kumusta? Mahal, doon muna ako sa kusina. Marami pa akong tatapusin doon. May ewan ka muna kayo. Sige, mahal. Anong nakain mo at inuwi mo agad yung lalaking yan? Alam mo, Mare, napakasipag niyan. Halos wala na kami ginagawa ng anak ko. Kaya mo inuwi, ganon? Package deal na yun, Mare. Ano ka ba? Ma, aalis na po ako. Hello po, Tita Mira. Mukhang may lakad ang dalaga mo, Mare. Opo, tita. May team building po kasi kami ngayon. Eh di, ilang araw kang mawawala niyan. Tsaka tiyak, maraming trabaho doon. Oo nga, Mare. Kaya pinangaralan ko yung anak ko na pag nagawa na niya yung part niya, wag na siyang tutulong. Huwag po kayo mag-alala, ma. Susundin ko po yung mga bilin nyo. Di ba team building ang pupuntahan nyo? Dapat tulong-tulong yun. Hay nako, Mare. Ayoko naman magpakapagod doon ng anak ko. Kung dito nga sa bahay, hindi ko siya pinagtatrabaho dahil nandito na si JR. Doon pa kaya? Ay nako, parang hindi tamang ganitong pangaral ng kumari ko sa anak niya. Isa pa, parang katulong ang kailangan niya, hindi katuwang. Ma, alis na po ako. Tita, maiwan ko na po kayo ni mama. Sige anak, mag-ingat ka. Mare, di na rin ako magtatagal. Uuwi na rin ako niyan. Sige, Mare. Maraming salamat sa pagpunta. Mercedes, Bakit po, ma? nakapaghugas ka na ba ng mga pinagkainan natin? Hindi pa po. Hay nako, ano ba yung palagi ko sinasabi sa'yo? Tapusin mo na agad yung mga pinapagawa ko para kahit wala ka nang gawin maghapon. Sige na po, eto na. Maghuhugas na. Mahal? Mahal? Andito ako, mahal. Mahal? Pakikuha mo na rin yung mga maduduming damit ni Mercedes. Pakilabhan mo na rin. Mahal? Hindi ba niya kayang laban yung mga damit niya? Alam mo naman ugali nun, mahal. Pag nakapagtrabaho na isang beses, hindi na yung kikilos. Damit niya yun, mahal. Dapat, siya lang naglalaban noon. Sige, ikaw mag-utos sa kanya mamaya. Aalis kasi kami ni Maring Mira. Sige, mahal. Sige, alis na ako.
Mercedes, pwede bang ikaw na lang maglabas sa mga damit mo? Pero tito, tapos na po yung trabaho ko kanina. Kayo na lang po. May mga gagawin pa kasi ako. Hindi pa ako nakawalis sa labas. Ganito na lang. Kung gusto mo, ikaw na lang magwalis sa labas. At ako na lang maglalaban ng mga damit mo. Ayoko nga po tito. Bukas na lang po kayo magwalis sa labas para makapaglaba kayo ngayon. Oh, ano nangyayari dito, mahal? Si tito kasi ma, pinipilit niya akong labhan ko yung mga damit ko. Eh di ba nga, ang sabi niyo sa akin, pag natapos ko yung trabaho ko, kahit hindi na ako kumilos, bahala na yung ibang gumawa sa ibang trabaho. Oo, sinabi ko yon. Pero mahal, Sige na, mahal. Gawin mo na lang. Natapos naman na niya yung isang pinapagawa ko sa kanya kanina. Kita mo na tito, sinusunod ko lang yung mga pinapangaral sa akin ni mama. Mali talaga ang ganitong pangaral. Kailangang makausap ko si Ruby para malaman niyang hindi tama ang pangaral niya sa anak niya. O Mare, ba't ganyan ang itsura mo? Anong nangyari? Umalis na si JR, Mare. Inuwan na niya kami. Anong dahilan? Nag-away kasi kami kagabi. Nang dahil sa ugali ni Mercedes. Pinuutusan kasi niya. Pero ayaw naman ng isa. Tapos, anong nangyari? Sinumbatan kasi siya ni Mercedes. Na yung mga sinabi ko lang daw ang susundin niya. Oh, anong sinabi mo? Nagalit ako kay JR nung sinabi niyang mali daw yung pangaral ko sa anak ko. Kaya yun, nag-away kami. Alam mo Mare, kasanang magagalit ha. Pero sa tingin ko, mali talaga ang paraan ng pangaral mo sa anak mo. Anong mali doon, Mare? Tinuturuan ko naman siya magtrabaho doon sa bahay. Mare, oo, tinuturuan mo siya ng trabaho sa inyo. Pero, bilang naman ang trabahong binibigay mo, sa tingin mo, magandang pangaral yun para sa anak mo? Isipin mo Mare, babae yung anak mo. Kailangan mo siyang turuan na maging malinis at masinop sa loob ng bahay, kahit saan man siya magpunta. Pero sa ginagawa mo, tinuturuan mong maging tamad ang anak mo. Anong ibig mong sabihin, Mare? Mali ba yung pangaral ko sa anak ko? Alam mo Mare, hindi rin naman ako perpekto pagdating sa pangangaral sa mga anak ko. Pero sa tingin ko, maling-mali ang pangaral mo sa anak mo. Kung ako ang nasa katayuan mo at makikita mong ganyan ang naririnig mong tinuturo ko sa anak ko, hindi mo ba maitatanong sa akin na, Mare, pangaral ba yan o pangungunsinte? Ngayon, ibabalik ko sa iyo ang tanong Mare. Ano sa tingin mo ang tinuro mo sa anak mo? Pangaral o pangungunsinte? Binibilang niya ang mga trabaho niya dahil yun ang turo mo sa kanya. Mali pala na sabihin ko ang mga bagay na yun sa anak ko. Tama ka nga, Mare. Ngayon, ayaw na niyang kumilos pag nakatapos siya ng isang gawain sa bahay. Ngayon mo mararamdaman na maling-mali ang pangaral mo sa anak mo. Ngayon wala na kayong ibang aasahan doon sa bahay niyo. Mercedes, pwede ka ba maglinis ng sala? Ma, di ba ang sabi niyo magtupi lang ako ng mga damit ko? Nakatupi na ako. Tapos ka na pala magtupi. Di maglinis ka naman sana. Ma, tapos ko na yung inutos niyo. Kaya kayo na lang gumawa sa ibang trabaho. Ang dami ko pang gagawin, anak. Kaya tumulong ka naman. Kaya niyo na lahat yan, Ma.
Sige na, doon na po kayo. Naiistorbo po ako dito. Mukhang tama nga si Mira. Mali talaga ang pangaral ko sa anak ko. Lumabas tuloy na pangungonsinti ang resulta, imbis na pangaral sa anak ko. Uy, Mare, anong nangyari sa'yo? Hindi ka na ata nakakapag-ayos ng sarili mo. Oo, Mare. Sa dami ng trabaho dito sa bahay, hindi na ako nakakapagpahinga. Bakit? Di ka pa rin ba tinutulungan ng anak mo? Hindi pa din. Yung mga pangaral ko na nakasanayan niya ang sinusunod niya. Sinabi ko naman sa'yo, hindi yun pangaral, Mare. Pangungonsinti yun. Kinonsinti mo yung anak mo maging tamad. Tingnan mong nangyayari ngayon. Kapag trabaho lang ng isa, wala na siyang pakialam sa iba. Kahit nakikita kanyang nahihirapan at napapagod na. Nagsisisi ako ngayon. Sa akin tuloy ang bagsak ng ugaling tinuro ko sa kanya. Ang hirap pala pag may anak kang tamad. Mali pala na sundin ko yung pangaral na yun ni mama sa akin. Ang akala ko naman, basta sinabi ng magulang, palaging mabuti na. Hindi pala. Sorry ma, ngayon alam ko na mali pala ang binibilang ang trabaho. Hindi na ako magiging tamad. Tutulungan na kita palagi. Ang buong akala ko kasi, wala akong magiging problema. Hindi ko alam, nadadala pala niya yun hanggang sa paglaki niya. Oo naman, Mare. Kasi yan ang araw-araw na pinapangaral mo sa kanya. Kaya lumaki siyang ganyan ang nakasanayan. Ngayon alam mo na iba ang pangaral sa pangungonsinti. Ma, pasensya na po kung naging tamad ako dahil sinunod ko ang palaging yung tinuturo sa akin. Mula ngayon ma, tutulungan na kita palagi. Pasensya na rin anak. Hindi ko alam na makakasama pala sa iyo yung mga pangaral kong yun. Natutuwa naman ako at natauhan na si Mercedes na hindi maganda ang gawain niya. O, paano ba yan? Ayos na kayo mag-ina. Maiwan ko na kayo ha. Mare, maraming salamat sa pagpapaliwanag mo ng lahat.